Guys, welcome to our channel. So, papunta na po kami ngayon sa papunta na po kami ngayon guys sa night market dito sa plaza. So, ayun, puntahan namin kasi may pater dito, malapit lang sa plaza. Yun, puntahan namin at saka doon kami mag review sa kanilang pater. See? So, ayun na. See you later. Guys, dumaan po kami dito sa likod ng Robinson Mall. So may mga nag-racing, car racing. So ayun guys, 2,000 years later. Ayun guys. Parang ikaw ang matakot guys kasi baka mapadiretso sa atin tayo guys. Woohoo! Oh, sa likod nga rin. Ayun. Ayan siya guys, may car racing pala dito guys. So, ayun sila guys. Kung bawal, bilis ko naman yun. So ayun. May car racing pala dito. Buti na lang nakadaan muna kami dito before kami magpunta ng night market. Oh, nag-atchoy pa si Nonoy, nag-atcho. Atcho! Total time is 1. Next car, please. Hi. Hoso. Guys, vlog. What? Hoso. Hello guys, welcome to my vlog. Nasaan yung camera mo dyan? Five minutes later. Thousand years later. It's princess. Tayo sa sobrang layo. Ako muna ngayon ang cameraman. Thank you so much guys for watching. See you for the next video. Bye!